Siya ni Rizal May Parado na taga Barangay 13 San Nicolas. Siya kat may isang nga beneficiary iti AIX. Nakapatpatid deti nga programa kas mesa nga beneficiary iti AIX ma'am ta. Dakil na banag na makatulong deti kada kami. Glano kada kami nga agkasapulan ma'am. Naragsak na panagkasangay Governor Macho Marcos Manotoc. Sapay lakumat ang tuloy iti panagtulong mo kada kami nga kakailyang. Siya ni Rochelle Agoto Ramos, iti Barangay Mananteng, Solsona, Ilocos Norte, ket ako po nga kas Barangay Ranger Officer. Napatago na iti pinagkaay maited na kanyami. Aglalo ato iti kakadwami mat nga gaputi pinag Barangay Ranger da nakairwar dati motor da kasi aglalo iti yan iti Solsona masapul ti lugan nga mapan agubra iti partes ti Apayaw Road iso nga inkalikagong da nga nangala ti motor da kasi jay tapno lang no ada usarin na iso nga dakkel ti naitulong. On behalf of the Barangay Ranger Officers of Ilocos Norte, I would like to extend my heartfelt birthday wishes. May the year ahead filled with continued success, good health, and the fulfillment of your goals. Once again, the Bro family from Greenwall to Blue Wall of Ilocos Norte wishing you a happy birthday, Gov. Macho Marcos Manotoc. We love you. I am Lawrence Alfred R. Espejo and I am from 30 Cataratan, Bacara, Ilocos Norte. And I am one of the GIPs from the Communications and Media Office. Ang una ti amin kahit kulang ti agyaman ka ni Governor Macho Marcos iti panang yuswat na din ka programa kasi nadaan ka niti opportunity tap nandi kasakat may practice mi dagiti skills and abilities mi iti gobyerno. Hello, Governor Macho Marcos Manotoc. First of all, I would just like to greet you a very blessed and a blissful birthday. Thank you, Governor, for your dedicated service, continued support, and of course, your top-notch leadership. Thank you also for the love that you keep on giving to the Ilocos province as well as to the Ilocano community. And on behalf of the GIPs and Communications and Media Office, we would just like to extend our gratitude and love to you on your special day. Thank you very much and God bless. Siak ni Agnes Asuncion at taga Corimao, Ilocos Norte, may saak nga MSME participant kada ito'y project ni Governor Matthew Marcos Manotoc, a producer to consumer ti Ilocos Norte. Ako nakapinpintas dati nga pagsayatan ni maglalo kanyami nga may sangag taltalon, tapos nagbalinak nga MSME, diretsumin nga mailako dagiti produkto mi ma'am nagsaya at han nga kaslay di ko nga ang angkaten dati produkto mi. So nagdakkel ti tulong na kanya mi nga MSME ta direktamin nga lako dagiti produkto mi in Manila. Napalalo nga iyaman mi ta dahito nga project ni Governor nakadakdakkel ti na itid na nga tulong kanya mi ket sapay kumata manayunan pay dagiti dagdo mga income paglakwan aglalo ket nagadun nga ili kin siyudad ti pakinig negosyaran ni Governor sapay kumata itaginayon na dayto nga tulong kada kami ta dakkel unay nga tulong kada kami dayto nga MSME. Nahimbag nga panagkasangay mo hapo gobernador sapay kumata kan kanayon ka nga nasalun at tapno kan kanayon na kami nga matultulungan kadagiti proyektong aglalo kanyami nga MSME nga tultulungan nga mapanaglaklako ijay Manila. Thank you very much. A million thanks again for your support. Ako si Ricardo Tolentino, presidente ng Ilocos Norte Federation of Mango Producers Association. Dati grupo mo iti may isang benepisyo ti adong tulong ti provincial government nga dadauluan ni Governor Matthew Manotoc. Kahit nagito nga tulong, kahit nagdakkel ti naitulong na ti panagduras lalo ti industriya ti mangga ti probinsya tayo. Maligayang kaarawan, gugmat. Ang pagmating ito ay mula sa grupo namin na magmamangga ang Ilocos Norte Federation of Mango
Producers Association. Itong grupo namin ay beneficiaryo ng maraming tulong mula sa provincial government na pinangungunahan ninyo. At ang mga tulong na ito ay ang laki ang naitulong para mapalago pa namin lalo ang pagmamangga sa ating probinsya. Ang suporta ninyo sa agricultural sector ay balitang-balita na hindi lamang dito sa probinsya natin kung hindi sa iba-ibang probinsya. Pag may meeting kami sa Manila, binibiro nga nila ako na kung pwede raw na hiramin kayo sa kanilang probinsya para makatulong din kayo sa kanila. At bilang supporter at kaibigan, napatunayan ko rin ang kagandahan ng iyong kalooban. Kasi nung meeting namin ng induction namin ng Philippine Chamber of Commerce, ako ang outgoing president at kayo ang inducting officer at guest speaker. Hinanap daw ninyo ako kasi wala ako doon. At sinabi ng mga kasama ko na naopera ako at nasa ospital ako. Nag-text ka, Gobmat. Ang sabi mo, "Hi Mang Carding, nabalitaan ko na naopera ka at nasa ospital ka. Sana magaling ka na. Pag kailangan mo ng tulong, alalahanin mo na ang pamilya namin ay handang tumulong sa iyo." Labis-labis ang pag-appreciate ko sa text mo, Gobmat. At dito ko na patunayan na hindi mo pababayaan ng mga kaibigan mo sa oras ng kagipitan. At ang pag-alok mo ng tulong ay hindi ko makakalimutan habang ako ay nabubuhay. Uulitin ko, happy birthday, Gobmat. Ang pagbating ito ay galing sa akin at sa aking pamilya. Happy birthday, Gobmat. Jesus will always bless you because you are being a good boy. Have fun. Please give me some of your cake, okay? Happy birthday to